To listen to music that uplifts the soul, follow PH on Spotify and Justcom Music on YouTube. Our music is also available on iTunes and Deezer. Radio 87.9 FM. Oh, Mario, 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 Mario. Palalimin ang kamalayan sa mga isyong napapanahon. Makisangkot at makiisa kasama ang simbahang lingkod ng bayan, ang social political apostolate ng kapisanan ni Jesus. Ito ang Kwentuhang Bayan mula alas 11 ng umaga tuwing biyernes dito lang sa Radyo Katipuna, 87.9 FM. Dahil naniniwala kami na posible ang isang mas mabuting lipunan at maaari itong simulan sa isang kwentuhan. Just with Music Ministry, your daily dose of inspiration. Follow Justcom PH on Spotify and Justcom Music on YouTube. We are also on iTunes and Deezer. Radyo Katipuna, 87.9 FM. Checking out the latest happenings in, around, and beyond Katipunan. This is the Katipunan Roundup. The Katipunan Roundup. Good day, Athenians. Your friendly neighborhood Polly from the Lions First is coming to town. From August twenty eighth to September eighth, the League of Independent Organizations invites you to Lions, Lions Rally. Each participating organization under Lions will have the opportunity to promote themselves during this event, showcasing their causes, initiatives, and projects to students wishing to apply and join the Lions community. Go and do your own thing. Yes! Enter the Lions Room. Visit us online starting August 28th and at the Kalaiko Pavilion from September 4 to 8. See you there. The voice of the, the, voice of the Blue Eagle. Rajukatipunan, 87.9. Susunod na ang Sari Sari sa Radyo Katipunan 87.9 FM. Tara na't simulan ang inyong umaga sa mga magagandang refleksyon tungkol sa ating buhay at pananampalataya. Kasama si na Father J. Boy Gonzalez at Father Nono Alfonso ng Kapisanan ni Jesus, Binibining Risa Singson Kaupeng ng Feast Magazine. Father Fiel Pareha mula sa Archdiocese ng San Fernando, Pampanga at Cardinal Luis Antonio Tagle. Dito sa Kapet Pandasal sa Radyo Katipunan 87.9 FM. Alam mo bang kung ano ka man ngayon ay dahil sa kinain ng lola mo? Magandang araw mga kaibigan, magkapet pandasal muna po tayo. Ito po si Father Nono. Opo, yan ay isang kasabihang napulot ko sa isang aboriginal sa Australia. Tulad natin, tulad ng mga Asyano, naniniwala sila na napakahalaga ng pamilya sa buhay natin. Ang pamilya ang dahilan kung bakit tayo nabubuhay at marahil ang dahilan o layunin ng buhay natin. Kaya dahil dito, para sa kanila, ano man ang ginagawa mo ngayon, may kaugnayan o epekto yan sa mga susunod na lahi. Kaya kailangang maging maingat tayo. Kailangang alagaan ang mga sarili para malusog sa pangangatawan ang anak mo o apo mo. Yan po ang ibig sabihin nila sa kasabiang yan. You are what your grandmother ate. Ano ka man ngayon ay dahil sa kinain ng lola mo. At ngayon, sinasabi ng siyensa o agham na tama yan. Ayon sa sinasabi nilang genes o genetics, Malaking bahagi sa ugali natin, malaking bahagi ng kalusugan natin ay mana lang. Mga sakit ng araw natin ay napapasa lang sa atin ng ating mga ninuno. You are what your grandmother ate. Isa lang po siguro ang sinasabi niyan na turo rin ng ating pananampalataya. Hindi tayo nabubuhay para sa sarili lang tayo'y magkakaugnay, tayo'y iisang pamilya lang. May tungkulin, pananagutan tayo, hindi lang sa mga tao ngayon, kundi sa mga susunod pang lahi. Kaya't alagaan ang sarili, kumain ng maayos, isipin ang kinabukasan ng ating bayan, ng ating mundo. Amen. Радио, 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 радио.

pamamangha sa lalim at ganda ng ating kultura at diwang makabayan sa mga salita at pahina. Sa tulong ng mga guro at manunulat ng panitikang Pilipino, halina't tuklasin ang yaman ng ating panitikan, ang pamana ng ating lahi. Ito ang Sari-Sari, tuwing Miyerkules, ikalabing isa ng umaga dito sa Radyo Katipunan, 87.9 FM. Tayo po ay live na mapakikinggan sa 87.9 FM sa loob ng Ateneo at sa mga karatig lugar dito sa Katipunan. Gayon din po ay sa zino.fm slash rk879fm. Maaari rin po tayo mapanood ng live sa Facebook page at ganyan din po ay pwedeng balikan sa youtube.com slash Radyo Katipunan FM. Ayan, magandang uh, umaga po sa ating lahat. Narito tayong muli sa isang oras ng kwentuhan tungkol sa pagbabasa at pagtuturo ng panitikang Filipino. Ako po si Jethro Tenorio. Ako naman po si Claudette Ulit. At ako naman po si Yol Hamendang. Welcome po sa ikatlong episode ng pinakabagong season ng Sari-Sari. Kasama po namin ngayon ng isa sa mga tinuturing naming higante ng kagawaran dahil sa kanyang mabigat at malaking kontribusyon sa pagsusulat, pagtuturo at pag-aaral ng panitika. Walang iba kundi si Dr. Michael Corosa. Makakausap natin siya ngayong tanghali tungkol sa formalismo para sa mga bata hanggang dalbasa. Formal na ipakikilala po namin siya mamaya ng kaunti. Sa ngayon, tatanoyin ko muna ang mga co-host ko kung anong tumatak sa kanila sa mga nagdaang pagtatalakay tungkol sa Marxismo para sa mga bata hanggang dalawampas. Ako siguro ah uh mula doon sa ating resident boy next door. <laughs> ang naalala ko ay yung yung ang uh, pagsisimula niya ano sa uh, kwento ng Crayola, ano yung yung karanasan daw natin ng na na, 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 na tayo sa murang edad. Ano sa bilang ng Crayola na mayroon tayo sa eskwelahan, na no, din yung ginagamit natin ano na bakit yung iba ako tayo, halimbawa walo lang tapos yung iba ay 64 at may pantas pa ano. At siguro ang na uh, na appreciate ko doon ano sa kwentuhan natin yan. naalala ko yung yung ding uh, uh, progression ano noong nung talakayan na sa simula uh, ay pagpapakilala noong konsepto sa pamamagitan ng pag-uugnay sa mga karanasan hanggang sa nauwi sa pagsasakasaysayan, ano ba yung ano ba yung pinagmulan, ano sa bato naguugat, ano at siyempre pagdating do sa sa antas ng dalubhasa, bagaman medyo nabitin tayo ng kaunti doon, ano. yung pagbubukas pa rin sa mga tanong, ano na katulad ng sinabi natin noong unang episode, hindi natin kinakailangan masagot, ano, pero sa puntong yon ng, ng pag-aaral halimbawa ay may hamon na nga kasi talaga na tingnan sa iba pang anggulo, tingnan sa iba pang lente, ano, pagdudahan din ito itong mga inilalatag natin ng mga kaisipan ano sa ilalim ng bawat teorya. So kuno yung naalala ko mula sa chikahan natin kay Maki, ano? Ikaw Claudette. Yes, mukhang nakakapi si Jetro ngayon, ano? Talagang <laughs> ang energy ay compensate tao kasi inaantok ko ako. Oo. Ako naman yung naalala ko doon siguro yung uh, reaksyon ng ating boy next door, di ba? nakapag na sabi natin yung uh, termino ng Marxismo, ang laging reaksyon. Hala, Marxismo, gano'n. Kaya nga siguro pinakamaganda rin yung nangyari nung nakaraan dahil uh, ibinabadi natin di ba sa iba't ibang antas o iba't ibang level kung paano rin natin uh, ituturo at ipatatanggap sa mga mag-aaral ang ganitong kabigat na termino. At sa akin siguro yung pinakanagustuhan ko yung pagtutoon ni Maki doon sa paano nga ba ito ituturo. 'di ba? Ang binabanggit niya dapat maunawaan na yung paraan ng pagtuturo ay parang pagyakap din dun sa core principle ng mismong termino ng ng Marxismo. At ano yung core principle na yon? Ang pagbibigay ng boses sa sa masa, 'di ba? Kaya dapat ang lahat ng bagay ay naiintindihan. Kaya kung ito ay tuturo, dapat daw ang pinakapiliin ay yung mga pinaka-practical lang. Wala tayo sa level palagi ng pagkakabisado, wala tayo dun sa pagmemorya ng mga kahulugan, kundi dapat at sa lahat ng antas, ang pinaka-importante ay na-apply ito. Nasa antas palagi ng aplikasyon na ipapaliwanag sa, uh, sa punto na kaya itong isabuhay at at uh, tignan sa iba't ibang uh, level o antas. Gusto ko rin yung ano niya, yung pagbabanggit niya din na palaging nadidemonize itong salitang ito, na parang palaging ito ay isang instruction para sa isang revolusyon. Pero ang sabi nga ni Maki, kung titignan natin ito sa, alam mo, yung lenting mas nauunawaan, may kita natin na ito ay usapin na kinakailangan talaga na harapin dahil ito ay pang araw-araw nating nararanasan. Diba sabi nga ano ito, um, kumbaga teorya ng pag-una ng analysis sa pang-araw-araw nating buhay. Ayun, siguro 'yun. Okay na 'yun, yul. <laughs> Shout out kay Maki, ang aming resident boy next door sa yes. Bagawa. Oh. <laughs> Nung binabanggitan ko yung episode, nakita ko na hindi pala masyadong malinaw yung pagkakatanong ko kasi uh, magandang ginawang punto ni Claudette na saradong-sarado yung pagtuturo sa atin sa sa, elementar, sa elementarya na um tawag dito, maging maging mabuti, ganyan. So, ang ang pinang ang pinanggagalingan ko, bakit ano? Bakit bakit sa kabila ng pagtuturo sa atin ng paulit-ulit ng bata tayo na maging mabuti sa harap ng hindi pagkakapantay-pantay, sa harap ng pag-uulit-ulit na masama ang maging sakim, masama ang ano, masama ang maging maramot. Bakit nung tumatanda tayo, biglang hindi na ganoon yung attitude natin sa mga tapos palad. No, ang tawag natin sa kanila ay eh, mga tamad, mga kulang sa diskarte. At maganda yung paliwanag ni Maki dun sa, don sa tanong na yun. Kasi nawawala yung kakayahang mag-isip in terms of structure. No, na may mga struktura na nagdudulot ng hindi pagkakapantay-pantay. No, kahit sabihin natin pare-pareho tayo ng husay o ng pagmamahal dun sa kung ano man ginagawa natin. Pero kung yung isa, kailangan magtrabaho. Pagkatapos niyang umuwi galing sa eskwela, mas pagod siya. Mas marami siyang poproblemahin. Kesa dun sa, ano, kesa dun sa estudyante, hindi kailangan problemahin kung makakapagbayad ba siya ng matrikula o uh, anong kakainin nila mamayang, mamayang hapon. May mga, uh, may mga patakaran na ipinapatupad ang pamahalaan na nahaambunan ng iba samantalang ang iba ni hindi tinatamaan. So, yun yung pinupunto ni, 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 ni Maki. At sana, maging malinaw yun sa pagtuturo ng Marxismo sa uh, sa high school para mabalik naman yung compassion sa mga nag, nag, nagdurusa sa harap ng malawakang hindi pagkakapantay-pantay. Mm. So, ayun. Uh, pwede na siguro natin ipakilala yung bisita natin ngayong tanghali. Uh, Jetro? Ayan. sabi nga po ni Yael kanina, ano, ay... Uh isa sa uh, tinutuning nating uh, mga higa, uh, higante, literary giant, ano, <laughs> na ating uh, kagawaran. Ano? Uh, at malalaman po natin kung bakit. Ano? So, si Dr. Michael Corosa ay full professor at dating tagapangulo po ng kagawaran ng Filipino sa Pamantasang Ateneo de Manila. At isa rin po siyang premiadong manunulato. Ito na, Walong ulit na nagkamit siya ng mga pangunahing kantimpala sa Don Carlos Palanca Memorial Awards for Literature. Pinagkalooban rin siya ng Kamahala ng Thailand ng Southeast Asia Rite Award o Sea Rite Award noong 2007 at kinilala bilang kampyon ng wika sa larang ng panitikan at pagsasalin ng komisyon sa wikang Filipino noong 2019. Siya ang autor ng mga aklat ng tulang dilit dilim mga lagot na liwanag at may di mawaglit na awit at ng mga aklat pambatang Invisible Man ang Tatay, ang mga kahon ni Kalon, ang mga lambing ni Lolo Ding at nawawala si Muningning. Isinali niya sa Filipino mula sa orihinal na Espanyol ang Revolusyon Filipina ni Apolinario Mabini na inilathala bilang bahagi ng Aklat ng Bayan ng Komisyon sa Wikang Filipino noong 2015. Dalawang termino na naglingkod siya bilang puno ng National Committee on Language and Translation o NCLT ng National Commission for Culture and the Arts o NCCA. Nasa ikatlong termino na siya ngayon ng panunungkulan bilang tagapangulo ng Union ng mga manunulat sa Pilipinas o UMPIN. Mga kaibigan, pasalubungan po natin ng virtual na palakpakan si Sir Mike Corosa. Sir Mike, kumusta po? Ito, maganda na. Mano po sa inyo lahat na ito pa rin. Sarap-sarap na <laughs> Kamusta na kayo? Mm. Buti naman po sir. Salamat po na paunlakan niyo po kami sa invitasyon mm -hmm. dito sa mm Radyo Katipo. Atin to eh. Yes. <laughs> ano na po ba mga uh, pinagkakabalahan natin itong mga uh, mm. itong mga proyektong kailangan tapusin para maging ng dating sa mga Ilang, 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 <laughs> na ilang, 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 pinangako sa sarili ko na maraming pang ilan na mga presyo at mga salita sa iba kaya nagpapasalamat kami Sir Mike dahil ano uh, sandali mong iniwan ang iyong uh, sabbatical para makasama namin ngayong uh, uh, tanghali sa tatanggihan itong sari-sari ay programa ng ating kagawaran <laughs> ng Philippines kaya Ligado ako pag sinabi mm -hmm. ito, oh, ito'y Sir Mike, uh, ang pag-uusapan natin ngayong tanghali, yung konsepto ng formalismo. Uh, dito kasi sa season na ito ngayon, ang ginagawa namin, naghahanap kami ng paraan para mailapit sa mga mag-aaral at sa mga guru na rin, yung mga malalaking ismo sa pag-aaral ng panitikan at kulturang popular. Pwede mo ba kami bigyan ng uh, maikling pagpapaliwanag kung ano yung formalism? Bigat naman ang tanong. Sarap ng bakasyon. Pero sige lang. Yung, yung formalismo kasi sa uh, batay sa pangalan mismo, form. Formalism. Diba? Forms, ism yan. Eh. Yung formal. Formal form nakat nakatuon talaga yung pag-aar yung yung teoryang ito yung critical na pananaw na ito dun sa forma o anyo ng teksto di ba kaya pag sinabi mong formalismo ang tinitingnan talaga dito yung pinakaanyo ng teksto kaya napakahalaga na dapat kinikilala kung ano yung anyo <coughs> ano yung workings nito yung operasyon ng teksto ganun yun eh na at kaya ngayon laging pinapansin o pinupunan ng ibang mga pagtanaw na walang pakialam ito sa ibang bagay. Diba? Una, uh, hindi kailangan alam mo ang biography ng author. <coughs> hindi mo kailangan alam, hindi, hindi mo nga dapat uh, problemahin din kung saan o kailan ito sinulat. Kundi yung teksto lang talaga at parang may impresyon na nalilikha na objective na pagtingin dun sa teksto na siya lang ang, yung teksto lang at tanging yung teksto lang ang pag-uukulan ng pansin. Ganon yung formalism, di ba? So, yung teksto lang ang kaharap mo. Tulaman yan, kwento man yan, o anumang anyo ng panitikan yan, o kung ilala, ilala ilalawakan mo ang pagtingin, kahit sa mga anyo ng ibang sining, mm eh, form ka pa rin na titingnan. So, so, laging yung form ang mahalaga. So form at tanging form ang kailangan mong pagtukulan ng pansin. Yun Sir, yun. May susundot lang ako dun sa paliwanag ha. May kaibahan ba to o katulad lang din ito noong art for art's sake o sining para sa sining na laging binabanggit um, pag pinag-uusapan ito? Ito yung laging naiugnay nga diyan sa idea na yan mm -hmm. ng art for art's sake kasi uh, laging parang uh, wala kang problema o pakialam do sa kung ano man ang paksang talakayin mo. Ang mahalaga may may aesthetic ka pagkakagawa nito <clears throat> na effective ba siya maganda ba siya yung may ganun di ba mm -hmm. kaya sa isang banda yun yung parang naidudugtong lagi yan na idea ng art for okay. art's sake nga na na na, na pananawo para anong pagtingin sa teksto pero uh, mahalagang tandaan natin na kaugnay ng kasi may, may mga sangay kasi yung formalism, di ba? May Russian formalist mm -hmm. eh, tapos may new criticism. Mm -hmm. eh. At sa Pilipinas, kung hindi pa alam ng ating ilang mga gurong nang nakikinig sa atin, meron ding nagsulong ng formalismo. Well, actually, si Jimmy Abad sa English form, formalist posisyon mm -hmm. ni Jimmy Abad nung, sa kanyang uh, The Lyric Something yung libro niya. Tapos sa sa, sa Pilipino, si Al Mario. Mm. -hmm. May tinatawag si National Artist Al Mario na bagong formalismo Pilipino. Mm -hmm na uh, hindi simpleng hindi derivative lamang nung nung dalawa na malaki yung yung higante talaga mm-hmm. <laughs> yung mm -hmm. Russian feminism sa criticism the Pilipinas ay eh, nagsulong nagsusulong si El Mario ng nung, nung idea niya ng bagong formalismong mm -hmm. Filipino. Parang hawig na hawig kasi parang bagong formal, parang new criticism. New criticism. Pinagsama mm -hmm. lang yung Russian formalism at saka new criticism mm -hmm. na bagong formalismo mm -hmm. tapos dinugtungan niya ng Filipino eh, mm -hmm. no? Mm -hmm. So, pero eh uh, kay, kay new critic kay Russia, kay, kay Russian formalism, mahalaga talaga yung teksto, ang uh, pangunahing tinitingnan. At yung operasyon nga, 'di diba? Kaya nga una uh tinitingnan 'yung operasyon ng wika dun sa panitikan mm -hmm. the operation of language in dun dun sa sa literatura sa teksto so uh tapos 'yung 'yung may mga ideya dyan, halimbawa na kailangan mong tingnan bilang 'yung 'yung teksto mismo ay isang organikong kaisahan mm -hmm. 'di ba kaya nga ang kahulugan nito ay nasa ugnayan ng mga bahagi at ng kabuuan mm -hmm. na hindi mo nga ay maiintindihan ang Alinmang bahagi nito na hindi mo ganap na nauunawaan ng kabuuan. Kaya nga uh, kaya nga sa isang banda, pag ako halimbawa magtuturo ng isang nobela, mahirap 'kong ituro lang kung framework ng ganitong framework ang ko. Mahirap 'kong ituro lang ang isang nobela na chapters bahagi mm -hmm. lang ng nobela ang titingnan. Mm -hmm. Kundi dapat mabasa yung buong nobela bago pag-usapan mm -hmm. dahil yung bawat bahagi ay may kinalaman sa kapuuan Cooling. at ang kapuuan ay may kinalaman sa bahagi. Mm -mm. May ganong operasyon ito. Correct. Uh, para bang, yelaw, nakikita ko yung practice minsan, nobela, pero selected chapters lang ito oh, babasa. Po. Oh, po. Tapos yung karakter lang ang pagtutuunan ng pansin, mm -hmm. hindi magiging ganap ang pagbasa ng teksto kapag ganun. Mm -hmm. Para sa ganitong posisyon ng pagtanaw, yung kabuuan dapat ang makita. Para makita mismo yung mula, umpisa hanggang dulo dahil isang organic kong kabuuan mm -hmm. nga ang teksto at kaya lahat ng bahagi nito may kinalaman sa pagpapakahulugan na pwedeng malikha dun sa teksto. Correct. correct. At ang malungkot nga dyan, sir, yan, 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 yan yung umiira Ngayon, ano, na, na halimbawa bawang pag sa sa Don no, sa El Filibusterismo, ano, sa high school kasi syempre daw dahil sa interest ng ng panahon, sa interes oh. ng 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 quarterly no na pagbabahagi ano ng isang school year ay ito na ito daw yung kakayanin, yung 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 uh, chapter by chapter. Pero tama po kayo no na, na na, meron kasi talaga makikita na nakahulugan yung akda kapag tinitingnan nga yung kanyang kabuuan din ano na, na may kaugnayan din do sa mga bahaba bahagi mm -hmm. na na iyon. At ako naman pa na ang naalala ko doon sa sinabi ninyo na na pagtuon doon sa anyo ano ay yung uh, termino rin sa Ingles na literariness yes, ano yung oh, pagkapanitikan. Oh, At 'yun yung tinitingnan oh, din ano sa yeah. sa formalismo. So Sir Mike kung magsisimula tayo doon sa sa mga antas natin ah mm -hmm. uh, ay i, i, i ha harap ko na po itong hamon na ito ano kasi mm. syempre sa sa basic education sa lalo na sa elementarya ano sa mga unang taon ng pag-aaral syempre ang ang madalas pong pinagtutuunan ng pansin ay nilalaman mm. ano at kung siyempre ano yung mapupulot ano mula dito sa laman na to didaktiko ang pagtingin mm. sa sa panitikan so paano po kaya natin maipapakilala yung formalismo at yung mga mm. ano yung mahalaga siguro na na matutuhan sa murang edad ano oh. ng isang mag-aaral tungkol dito yan yeah, no. oh kaugnay na na no, yung magandang point yung literariness yung pagka -panitikan ng panitikan mm. tapos mahalagang punto rin na reaction nga yung formalismo kung tutuusin dun sa moralismo. Mm -hmm. <laughs> diba? Reaction naman talaga yung formalismo sa moralism, dahil sa mahabang panahon laging pag nagbasa ng teksto yung moral lang laging pinag-tignan. Mm -hmm. Pero reaction yung formalismo sa punto na tingnan yung panitikan bilang panitikan. In fact, yun mm -hmm. yung posisyon niya. Eh, tingnan ang panitikan bilang panitikan. At kaya, kung nag-uumpisa ka sa ano nga yung levels natin, Uh, basic education. Basic, oh, basic, basic. Elementary, Tapos, elementary. Junior, junior high. kolehiyo At MA. At Dalubhasa. <laughs> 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 sa elementary, ako ang nakikita ko dapat, puna dyan, dapat unang maipakilala talaga yung anyo. Yung form. Mm -hmm. Ang tula. Mm -hmm. Ano ba yung tula? Mm -hmm. Para makilala ng bata sa basic, basic mula sa kindergarten. Bibig ka ng mga yung mga rhymes yung nursery at kakanta ng mga tandaan niyo na nang, nang din ako sa posisyon naman ako bilang ako ay nag, nagsusulong ng ideya na ang awit bilang tula ang tula bilang awit di ba ay yung mga sinaunang tula natin ay eh, mga yun din yung mga sinaunang awit natin mm -hmm. kaya kung 'di mag-uumpisa sa pagkakantahin mo ng leron lero, lero sinta ba ay kubo mm -hmm. yun mismo ang mga anyong ipakikilala mo noon di ba at ipakikilala mo yun bilang mga kanta bilang mga awit bilang ang mga tula. So doon pa lang sa basic na yun. At naniniwala ako na sa elementarya pa lang that may pakilala na ang tanaga, tanaga, ang Dalit, mm -hmm. ang jona, mm -hmm. ang, ang pabahan at ang iba pang mga anyo na pwedeng manguya ng bata. No, as in makikita lang na basic lang naman eh. Alam nila yung may may mga anyo nang Tanaga, apat na linyang tula nasaknong, mm -hmm na may apat ito lang may, ap, may may isang saknong apat na linya tapos bawat linya may pitong pantig mm -hmm. basic 'yun at least pagdating ng high school mm -hmm. hindi nila kailangan pag-aralan pa yung form alam marami ka na ibang pwedeng gawin pero basic nagbibilang mm -hmm. na yung bata ng oh, marunong pitong pantig o, ayan itong to lang ito ay tanaga o ito na may pitong okay. o, at dito rin sa basic basic na basic na ito dapat maipakilala rin yung tugma mm -hmm. yung idea uh -huh. ng rhyme no? Oh, kasi uh, kasi dun dun mag-uumpisa ka sa form eh. Kaya, dahil nga tula yung mas uh, mas biased siyempre ako sa tula <laughs> dun ako tututok sa anyo na yon na tula, eh, kilala ko na agad siya sa basic education pa lang talaga na yung bata pagdating ng grade 6 yun pa rin ang tawag naman grade 6 mm -hmm. <laughs> no? ng grade 6 mm -hmm. bago pa lumipat ng grade 7 yan eh ano na siya biha, eh, bihasang bihasa na siya sa pagkilala ng anyo ng mga tula. Eh ngayon nga, at nakakatawa sa atin, mas alam pa nga ng mga bata yung haiku. <laughs> na parang sa basic education din naman nila natutuhan di ba? kaysa sa sarili nating buktong eh, tsaka sa, tsaka lawi kain eh kaysa doon sa mga buktong sa lawi kain at mga tanagat at dalit natin eh mas kilala pa nga nila yung haiku kasi mm. ituturo yata sa English nila <laughs> eh, eh samantalang sa atin sa Filipino dapat sa ganung edad pa lang, bihasa na yung mga bata na makita kung ano ang itsura ng bugtong, ano itsura ng salawi kain, ang dalit, ang tanaga, ang jona, at ang marami pang ibang pwedeng natuklasan o matutuklasan pa natin sa pag-aaral natin ng ating oral literature. Tsaka sir, di ba yung tugma rin yung nagdudulot ng pagkatanda yes. diba? at lugod, di ba, yung word yes. na lugod okay. kasi nakikita nila na ay, wow, may pattern, okay. mas madaling maalala. Okay. Mm -hmm. Kaya nga kasama yun sa, sa, sa saklaw ng formalism mm -hmm. din na yung it gives the form, yung form yun mm -hmm. bahagi ng anyo ng tula, yung tugma. Mm -hmm. Diba, mahabang diskusyon pag tinalakay natin. <laughs> oh, pero oh, oh, Ibang episode yan. Oh, pero yun, uh, yun, yun mismong tugma ay bahagi ng anyo. At kaya nga, dun pa lang, dapat ma-orient na yung bata na may ganun. So yung pagtula, pagsasalang tula, may ganun pala sa tula. So hindi, parang, oh, papasok din sa isang basic, sa isang napakalaking concept din para sa formalism. Yung idea ng defamiliarization. Mm -hmm. Desfamiliarization. Nasa formalism din yan eh. Mm -hmm. Saklaw ng formalism yun. Ang lingwahe ng panitikan ay hindi lingwahe ng karaniwang buhay. Mm -hmm. Yun yung yun yung itinuturo mm -hmm. ng formalism doon. Kaya we're defamiliarized. Even in the use of, kahit sa paggamit ng wika, defamiliarized tayo. Mm -hmm. Kaya nga diba sinasabi ko sa mga bata po na, O ba, diba, pagka tayo ay nagsasalita, hindi ka naman nakikipag-usap sa iyo na, Gutom na ako, saan tayo kakain? huwag ka nang magpabagal-bagal, baka ikaw ang aking lamunin. Huwag ka nang ka ba magsalita. Di ba hindi naman gano'n? O, na. kaya, Saka bakit lalamunin? kaya sabi mo, pa, para mama, para mama, ako po ay bababa. Dahan-dahan pulangat, -dahan po lang at baka ako po ay madapa. Mm -hmm. Hindi ka naman gano'n magsalita. Uh -huh. oh, pero sa tula, gano'n. Kaya nga sabi nga, ibang anyo mas mataas na anyo ontas ng paggamit ng wika, yung panitikan. ganun ganoon sinusulong ng formalism. Magandang punto 'yon kasi um pag ipinakilala yung mga anyo, parang nauuwi siya sa pagkaka eh, mm -hmm. na ito yung ganito yung tanaga, ganito yung salawikain, ganito yung bugtong. Pero pag ipinaliwanag din na kailangan gawin yung ganitong paglalagay ng sukat at paglalagay ng tugma para maitaas sa aw oh, ma ma hiwalay siya sa normal o oh, mm -hmm. pangkaraniwang paggamit ng wika nauunawaan ng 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 bata na ganun pala yung panitikan special siya uh, mm -hmm. na panggamit kaya panggamit ng wika so, so yun yung posisyon ng formalism mm -hmm. nga, di ba mm -hmm. na siyempre pag sa ibang pun sa ibang teorya mm -hmm. ka tumingin maraming mm -hmm. sasabihin doon ano? Oh, pero dahil oh, formalism oh, na, yun oh, yung point ng formalism oh, di ba mm -hmm. na ang, ang ang panitikan ay ibang mas mataas na antas ng paggamit ng wika, wika. kaya nga may rhythm ito na, na at yung puntulayan tulayan yung rhythm niya kitang-kita mo kahit magmalayan ang taludturan ka pa which is of course anew pa rin di ba hmm. yung wala may rhythm pa rin naman na susundin hmm. hindi naman basta hmm. lang hmm parang bumuo ka lang ng sentence, hinati-hati mong gano'n, tapos yun na yun. Eh. Hindi gano'n yung tulay, eh, di ba? So, may, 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 may pa rin na sinusunod sa paghahati-hati ng mga linyang gano'n, at kaya may rhythm pa rin, at may tugma pa rin lumilitaw, internal rhyme, di ba? So, gano'n. So, na, yun, yun yung mga pinakikilala ng isang guro ng suma, sumusunod sa formalismong pananaw ng pagkilala sa panitikan. At mahalagang punto rin dito ay, nasa anyo yung nilalaman yung ala nilalaman nasa anyo di ba na hindi naman pinaghihiwala yung dalawa hmm. hindi talaga na oo oh, oh, fifty 50% yung anyo 50% yung nilalaman <laughs> right ganun here judging. oh ganun siya lagi ganun siya <laughs> di ba na hmm. oo oh, oh. oh, pero kahit na anong paksa pa, walang problema kahit anong paksa ang point ay na, na, it, na itumbas na itapat ba yung anyo sa nilalaman hmm. yung nilalaman sa anyo di ba kasi hmm. baka para sobra-sobrang uh, elegant, uh, ano, sobra sobrang sophisticated nung anyo, ganito lang pala naman yung nilalaman. mm -hmm. Di para mang walang ang parang walang kwenta naman yung nilalaman, kung sophisticated yung anyo. parang <laughs> ganoon. Parang mm -hmm. oh, well, magtumingin ka nun kahit sa, sa ibang anyo ng sining, di ba parang yung uh, parang ang, garbo-garbo ng damit tapos ano ba yung opasyon paggamit paggagamitan ng damit parang ha <laughs> Ado, parang mamalengke pa, lang pala mamalengke lang <laughs> kaya kayo, mga gagawin kayong <laughs> anyo at magtutugma <laughs> dapat yung anyot nilalaman may kaisahan in fact si Abadilla may mahabang may mahalang gandang sanay si Abadilla dyan yung kaisahan ng anyo at nilalaman di ba <laughs> na tinalakay rin niya uh, bilang isang modernistang makata natin sa Pilipino, eh may, pag, may may pagtalakay na siya doon yung kaisahan ng anyo at nilalaman. Mm -hmm. mm -hmm. So maganda na nababanggit niya po si Abadilla kasi mm -hmm. po uh, pag usad natin ng ng, ng, ng antas mm -hmm. uh, sa high school actually minsan unang naeengkuentro ng mga bata si Abadilla. Mm -hmm. Ano uh, Ako kahit day na, day na day. oo kahit oh. na dito sa kolehiyo tinuturo rin natin yung tula halimbawa ni Abadilla na ako ang daigdig. May ilan sa kanila na pamilyar na na-enkuentro na, na, na uh -oh. nila sa high school itong uh, ako ang daigdig. So, doon sa sa panahong 'to sir halimbawa na may ganito naman silang exposure sa tula ni Abadilla. Mula doon sa pagkilala sa a ah, eh, eh, ganito pala ang tula, may tugma nito, tugma sukat, at, at sukat at at hindi pala ito yung mm. pang-araw-araw na gamit ng wika. Mm. Ano naman po yung pwede nating makitang pagpapakapal o pagpapalalim mm. nung, oh. nung, ka nung kaalaman sa formalismo pagdating ng, ng junior high school. Yun nga. Mula doon sa elementary, doon, i-focus mo siya sa tugma at sukat eh. pagdating mo kay high junior high school, doon mo ipakilala si Abadilla. Magpapakilala ka naman ng malayang talagturan. Ayan. Okay. Di ba? Oh. Bilang anyo. Di ba? Yung malayang talagturan, bilang anyo talaga. Form din talaga siya. Pero pag nakita mo, yung miso malayang talagturan, tulad din ng tugma at sukat, may mga may disiplina sinusunod yun. May, ugnayan, may ugnayan din ng... Kaya nga, kaya halaga kang mabasa ng guro yung, yung, yung sanay-sanay ni Abadil. Mm -hmm. <laughs> ang kaisa mm -hmm. ng lanyo at nilalama. ganon, di ba? At yun, dun pa lang, alam mo, yung ako ang daigdig, laging pinag aaralan yung ako ang daigdig. O nakita mo, mabigat na tula yun. Mm -hmm. ko, ewan ko kung sinong makapagpapaliwanag ng gusto nung tula na yun, di ba? <laughs> Nang buong buo. Pero yung, anyo, yung, yung, yung ako ang daigdig bilang tula, mm -hmm. pag pinag-aralan sa high school, anong pinag-uusapan dun? Di ba? Oh, well, Basically it's anyo pa rin. Kaya ako ang daigdig, ako ang tula, ako ang tula. Yung ganun. So anong so mahalaga yung retorika. Mm. Diba? yung retorika kasama 'yun dun sa buong kabu, sa sa buong pagkilala pa rin ng anyo. In fact, kahit sa basic mo, may retorika naman talaga ang tula. Eh. Pero dito na makikita dapat mas maglilinaw sa mga bata yung ideya ng irony, paradox, mm -hmm. pa, lalo na 'yan metaphor, metonymy, yun yung apat na pangunahin eh. Di ba? Yung, yung irony, iparikala, mm -mm. yung parikala, mm -hmm. paradox, uh, balintuna, balintuna. Mm -hmm. uh, ang metapora, metaphor, at saka yung metonymia. Uh, yung gano'n. Mm -hmm. Yun yung basic, yun yung apat na basic na trope na yun. Trope naman talaga ako. Totos eh. Na, na, na tayutay. Nung, yun ang tawag ng araw tayutay. Pero nga trope na tawag. Trope. trope. Literary trope. devices. Literary devices. Oh, yeah. Yan. Yung mga kasangkap. Pero yun yung pangunahing apat para sa mga formalist. Yun yung hmm. pangunahing tinitingnan hmm. talaga. May mga sanaysay. di ba? Naalala nyo, si na Clint Brooks, may sanaysay tungkol sa Irony as mm -hmm. Principles of Structure. Principle. Uh -huh. Ayan, si The Language of Paradox. Nino nga, kanino nga ba yun? <laughs> yung mga ganon, di ba? Yeah. At yung metaphor. At uh, ang daming diskurso tungkol sa metapura. Yan. In fact, metaphor, palagi ko yun ang pinaka-basic dun sa babae. Eh. Dun sa basic. Yun ang metaphor. Kapag sa buktong, mm -hmm. buktong mm -hmm. at salawi ka, eh. mm -hmm. Metaphor yun eh. Ang metaphor ay bugtong. Oh, ay, ang bugtong. ang bugtong ay metaphor. Mm -hmm. Metaphorical lang mga bugtong, 'di ba? Mm -hmm. So, tinitingnan ang isang bagay bilang ibang bagay. bagay. O, kaya nga napakalagat na basic sa akin yung bumbong kung liwanag, kung gabi ay dagat. Pinakapaboritong mm -hmm inile lecture ko yung bumbong kong kung liwanag kung gabi ay dagat 'di ba doon pa lang sa, da sa dalawang linya na yung ugnayan ng mga bahagi nito yung kahulugan ng mga salita titingnan mo pag-ugnay-ugnay mo anong sinasabi ng tula may mabilog pa lang sinasabi yung tula Makata ay sir sorry uh -huh. makatarungan na bang ano tukuyin na din yung papel ng persona kapag nasa ganong level ka na? Sa basic o sa, sa, high school? Sa high, high school, school, sir. Oh, oh. Kasi di ba parang ang ganda rin nung binanggit kanina, kayo mm. po kay Abadila at si Jet pa binanggit yung ako on the mm. Kasi nga di ba ang ganda rin na maging lunsaran yun yes. ng pagpapakilala dun sa yun persona. Oh. So pwedeng doon na yun. Yun na. Ah. mas, doon sa, ad mas advanced na level mo mm -hmm. na na. Kilala na ang persona talaga. Mm -hmm. Kumikilala na ng persona at yung dramatikong sitwasyon niya. Mm -hmm. Di ba? Napakahalaga mm -hmm. yung dramatikong sitwasyon. Yung, yung sitwasyon ng pagsasalita ng persona sa -hmm. -mm. kanyang kausap. Mm -mm. So, kaya pag bumalik ka, halimbawa, just sa level na yan, nagpapaw na yung microphone. Tapos na, palapas. so, <laughs> napagod. napagod yung microphone sa akin. Okay. So, pag bumalik ka kay Abadilla, babalikan mo rin siyempre yung kanyang katapat mm -mm. na si Jose Corazon de Jesus. Jesus. Sila yung dalawang magkatapat mm -mm. sa 20th century sa first part ng 20th century, di ba? So, mahalagang tingnan yung dalawang yon, Kasi pag bumalik ka kay kay Jose Corazon de Jesus, magpapanatili yan ng tugma at sukat. Mm -hmm. Pero, hindi na, hindi na sing lang tanaga at dalit nga. Mm -hmm. Maha, Mahabang mga tula na. ni Jose Corazon de Jesus. At mawa, pag binalikan mo yung kanyang ang pagbabalik, o yun, sino nagsasalita? Sino ang kanyang kausap? Mm -hmm. o, di ba, may mga textbook nga kung nakita, pasensya na, may mga textbook ako nakita na nagtatanong dun sa tula, ano ang kalungkutan ng makata sa tulang ito? <laughs> Anong kalungkutan ang makata dyan? <laughs> hindi yung makata ang malungkot dun sa tula, kundi mm, yung persona. persona. Mm -hmm. Kaya lagi, ang patawa kong ginagawa dyan, pag naalala ko yun, ay sabi ko, unang-una, pag binasa mo yung tula ni Jose Corazon de Jesus, ang nagsasalita doon, hindi siya bakit? Yung nagsasalita doon ay isang taong walang hanap buhay sa sarili niyang bayan. Kaya nagpunta sa ibang bayan. Mm -hmm. Diba? At nung na nagkaingin -nag -nag siya sa ibang lugar, pag uwi niya, patay na yung asawa niya. Mm -hmm. Paano magiging yung makata yun? Hindi yun si Jose Corazon de Jesus. <laughs> una, hindi magsasaka si Jose Corazon de Jesus. Oh pangalawa pangalawang trabaho niya magsulat 'di ba? O oh. pangalawa, hindi siya hindi siya na, na biwdo. Pero <laughs> oh, oh. <laughs> okay, yung ganun. May ganung pagtingin na akala nila pareho lang yung makata at yung uh, persona sa most of the time, sa mas lalo sa, sa mas modernong pagtulana, eh talagang may pag, pagkakaiba na yung malinaw na yung yung makata ay lumilikha ng persona at sabi ko nga created consciousness lumilikha siya ng Uh, isang likhang kamalayan na pinagsasalita niya alin sunod sa kung ano yung gusto niyang talakayin o ibahagi sa sino mang magbabasa o makikinig ng kanyang tula. Hmm. Di ba? O kaya mahalagang makilala na yung persona at yung dramatikong sitwasyon. Sino yung imagine naman na kinakausap ng tula? Para bang pag, kinaka pag kami nagsasabing tula na mahal kita, mahal kita, walang iba, walang iba. Huwag mo isipin, ikaw yung mahal yung <laughs> nagsasalit ng makata. Hindi naman ikaw, di ba? All, All about you. Like, oh, sorry, oh, oh, may, may, may imagine. May May imagine. May, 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 may hinaharayang kausap yung person yung makata diyan at meron ding hihiray nagsasalita mm. yung makata diyan uh, Sir Mike idudugtong ko lang total nababanggit niyo yung bangga ang Abadilla at saka mm. Jose Corazon de Jesus. Uh, kanina kasi nabanggit na isa din sa mga pinapahalagahan ng formalismo yung depamiliarization pamilyar oh. na paggamit ng wika mm. ay nagiging hindi pamilyar sa mm. sa panitikan mm. Madaling ipaliwanag yon kapag nilagay mo ng sukat at tugma yung tula halimbawa yes, so. pero may magtatanong paano nagiging depamiliarization ng karaniwang paggamit ng wika yung malayang taludturan naman Ay yun nga sabi mm -hmm. uh, ko nga kahit na yun ay malayang taludturan hindi yun nakakawala sa mm -hmm. sa, read, sa sa hinihinging rhythm na meron dapat sa tula mm -hmm. okay di ba mm -hmm. kaya nga si TS Eliot mismo magsasabi na no verse is free di ba? Uh, palagi ko alam naman natin yung mga nabasa na natin ng kanyang mga mga sinulat, no? So wala namang wala naman talagang berso uh, na ganap na malaya. Dahil sabi ko nga, hindi yan parang nagbuo ka lang ng isang pangungusap sa tinilad-tilad mo. Mm hindi -hmm. naman ganun. Mm -hmm. At kaya nga, pag may mga workshop naman, di ba sa mga workshop, at ako yung nakakabasa ng mga nagmamalayan taludturan, ang nagiging, nagiging komentaryo ko madala, sabi ko, huy, magandang essay to. <laughs> hain <laughs> Hoy, okay. kasi nga akala basta ka lang maghahanay ng salita mm -hmm. na magpuputol putol lang. Hindi na, ayun ay, nga, yung kaya badilya mismo, pansinin mo. Malayang taludturan niyo, walang sinunod na isak eksaktong bilang ng pantig, wala rin sinunod na pandat na, na talagang pero nakita mo yung pag-uulit-ulit niya na yun, yung ako mm -hmm. ang daigdig, ako hindi na naman talaga nang magsalita ah. Mm -hmm gano'n ba tayong magsalita? Mm -hmm. Sa karaniwang araw, gano'n ba tayong Ako, si Michael Coroza, si Michael Coroza, mm -hmm. ako, gusto kong kumain, kumain ang gusto ko. Y <laughs> yung anak ko po, ganyan magsalita. <laughs> <laughs> Shout out kay Pedro. <laughs> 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 Ay, Pedro. <laughs> o, oh, pero, hindi naman gano'n. Pero, nakita mo na, yun mismo, pag uulit-ulit niyang ginawa. In fact, yun mismo yung technique ng, yun mismo yung technique ng akonday. Hindi, di ba? Yung pag uulit-ulit na yun, ano nga, ang tawag doon? Uh, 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 ah, tawag doon. Ah? yung pag -ulit. Yun, technique yun mismo at makikita mo na sa bawat pag-ulit o yung pag, pag paglalatag nun, may bagong nalilikhang kahulugan dapat yung pag pagpapalit-palit mm -hmm. ng posisyon nito. Apat na bahagi yun eh. Apat ba? O lima. O basa basta, basta yung pagpapalit pa may ginagawang iba. Kaya lalong hindi, magiging lalong hindi siya karaniwan. Di ba? O, magiging ganun pa rin. Sir Mike, pag pagka, uh, tama po naalala ko nga na, sa high school din na Bukod kay Abadilla, sa high school nakilala rin si Jose Corazon de Ang unang encuentro ko rin nga nung mga tula niya ay sa mga textbook din noong high school. Uh, pagdating po ng kolehiyo na mas critical na nga well, sana mas mm. ideally ano mas critical <laughs> yung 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 lapit oh, okay. ano sa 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 usapin halimbawa ng form o ng anyo um paano po natin ngayon maaari itong i, i at sa klase right. ano na na hindi na din simple pag-uulit lamang ng no, mga oh. napag-usapan na sana so sa, kung sa basic natin ay introduction ng forms hmm. to sa to, sa, to sa, high school ay uh pagpapakilala na ng ibang literary, paraan, devices. Mm -hmm. literary devices at person na ganyan. Malayang Pagdating mo too. sa college, i-emphasize mo na talaga yung napakahalaga para sa formalism which is close reading. Masinsing mm -hmm. mm -hmm. okay. pagbasa. Yeah, matalik actually ang tawag, matalik. Right? Na close reading 'yun ang tawag, ang translation talaga doon ay matalik, matalik na pagbasa na na hindi yun yung, yun yung sa kasama ang pala yun yung doon ako nabibigo kapag ko mm -hmm. pag nakakakapag ako ng mga estudyante na hindi marunong maggumawa ng ganon. yun nga, kasangkap, kas kasama doon sa matalik na pagbasa, yung lahat ng pagkilala sa anyo, mm -hmm. pagkilala sa person, lahat yung kasama yun sa matalik na pagbasa eh. Na parang, ang nagiging attitude pa rin, kukuha ng isang linya doon ah, nakaka-relate ako dyan, o oh, ganun, ganun. Pero, hindi naman ganun lang yun eh. Pero ano ba talaga yung gusto sabihin, halimbawa, hindi nakikita yung irony, hindi nakikita yung paradox, yung pag yung, yung visa ng metonymy o ng metaphor. Para bang, you don't just identify metaphor, hindi ka naman basta kumikilala lang ng metaphor, tapos tapos na. Tapos mm -hmm. yung gagawin mm -hmm. Hindi naman ganun eh. Pero, ano yung ano yung ano yung bisa ng metaphor na yun? Paano kaya? bakit bakit may ganung metaphor na binubuo dun sa teksto? Mm -hmm. Ano ba yung levels ng paggamit ng metaphor ng ganito kasama 'yung sa, maidudulot yun ng close reading eh. Mm -hmm. so, Ito na nabalance 'yung sinasabi niyo nga na 'yung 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 pagtatagpo 'yung anyo at 'yung nilalaman, mm -hmm. organiko, mm -hmm. din yes, 'yung that so. sa isa't isa mm -hmm. ano oh. So 'yun, yun 'yung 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 kailangang may meron na dapat at focus na dapat talaga pagdating mo sa antas ng kolehiyo, mm -hmm. 'yung close reading at ang totoo, lahat naman ng ibang mga teorya, gagamit naman ng close reading mm -hmm. bilang panimula sa kahit na mag marxismo ka pa, mag feminismo ka pa, at lalo na kung magdi -de ka pa. Mm -hmm. kung wala kang basic na, kung wala kang basic na kaya mag-close reading, eh wala ko na paano ako magdi-deconstruction, -de <laughs> 'di ba? Kasi <laughs> kailangan mo muna ma-establish lahat yung kung ano yung nandoon para makita mo ay eh, kung hindi mga yang yang mga uh, ano daw Yung pagtatagpo, yun nga yung pagtatagpo ng mga yung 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 horizon and my anyway, fusion of horizon something mga ganun pa nating mga nalalaman na pinagtatago mo yung ano yung nandiyan at ano yung ano yung tinitingnan natin ano mga ganun bambagay pag hindi mo okay. nakita yun eba ba ewan ko na kung saan kahahantong di ba parang walang pagbasang nagaganap at nauwi lang lahat sa para bang dun, dun, at ito yung nakaiinis minsan talaga yung magsasabi ng kung ano daw ang aral ng tula o kwento na wala naman doon sa tula o wala doon sa kwento at sinasabi ng tula gano'n, talaga, sa naron yan? Ngayon, eh, pagka may estudyante nagsulat, sinasabi ng tula gano'n, sa naron sa tula ito. So, para talagang sir, disiplina, no? Kasi lahat mm -hmm. din nung katibayan ay bumabalik doon sa teksto uh -oh. kung paano mo binibigyan ng kahulugan. Mm -hmm. Kailangan nandun sa teksto. Kaya sabi ko, mapatutunayan ba ng mm -hmm. teksto? May salita bang ginamit? May... Parirala o pangungusap ba na pag pinagtagpo-tagpo mo, pag pinagbangga-bangga mo ay magsasabi ng makalilika ng ganyang kahulugan? Kung, kung wala, hindi mapatutunayan ng teksto. Wala sa teksto yan. Hindi ganyan ang sinasabi ng teksto. 'di ba? Mm -hmm. So iba kaya ibang pananaw ito, ibang pananaw ito na yung paraan ng pagtingin lang ng reader ang tinitingkad di yung teksto ang batayan. Kitinitin eh. natin yung teksto, no? Ngayon, ah uh, uh, yung pagsulong nung paggamit ng formalismo, alam mo ba yung, yung ideya ng bagong formalismo ng Pilipino ni Almario May meron siya dinudugtong doon na napakahalaga. Una, sinasabi niya na formalismo uh, formalismo sapagkat ang unang tinitingnan mo talaga ay yung teksto. Mm -hmm. 'Yan lang naman talaga 'yun. Eh no uh, uh, Ngayon uh, Meron meron Bagong formalismo Filipino So, ibig sabihin nga uh, Bago dahil Bago at ito at Filipino ito Dahil Ibinabatay mo Ang pag-aaral ngayon Sa mga Batayang teksto Ng Pilipinas At sa karanasang Filipino Hindi karanasang Kanuranin Yun mm -hmm. yun So, yun mm -hmm. yung mahalaga sa kanya At kaya Napakahalaga sa kanya na Kaugnay nung bagong formalismong pag-aaral niya na tinatawag niyang bagong formalismong Filipino, iuugnay niya na kailangan magkaroon ng malinaw na kasaysayang pampanitikan. O kaya nga yung development ng forms, yung development ng movements, mahalaga sa kanya yon dahil yun mismong mga pag-unlad sa kasaysayan at mga kalakaran na pampanitikan, yun din yung nagbubunga ng paglitaw ng form. Diba? So halimbawa, ang Florante at Laura, ay hindi native form. ba? Diba? Ang native form natin ay ang mga dalit at tanaga at jona. May ikli. In fact, di ba? Kaya nga tin-ang tawag dun sa mga may ikling anyo ng tula na yun, nung isang nung isang Espanyol ay may nagsabing isang Espanyol, nalimutan ko ang pangalan, anong na sabi ay uh, la poesia Filipina, eh, la, la poesia Tagala is muy fácil. Nang ibig sabihin ay, madali ang tulang, <laughs> milking, very easy. Ang tulang Tagalog ay napakadali. Madali. Bakit? Kasi sa kanilang pananaw, ang mga tulang maiikli na mababa sa walong pantig, walong pantig pababa. Mm -hmm. Arte minor. Mm -hmm. So, anong nangyari? Reaksyon ng Filipino sa Alejandrino ng mga Kastila. Yung Alejandrino ay yung 14 syllables may sisurang 7-7. Mm -hmm. Yun yung structure ng Ultimo Adios. Di ba? Yung mm -hmm. ultimo adios at Patria Dorada, Rion del Sol Querida. Alejandrino yung form nun. 14 syllables, may sisurang 7-7. Mm -hmm. Okay. So, reaksyon ng Filipino na nahirati sa pagtula ng 8 syllables, 7 syllables, ang pagbuo ng lalabindalawahin na kagaya mm -hmm. ng Florante at Laura, mm-hmm. ni Balagtas. Kaya yung, yung, flor, yung anyo ng, yung lalabindalawahin ay mestizo. Bakit? Ibinunga ito ng inkwentro ng katutubong paraan ng pagtula at ng pagtula, pagtula ng, na, na, pinakilala ng Espanyol. At kaya, lumitaw si Balagtas na tumutula ng lalabing dalawahin na may sisura. Wala namang sisura kasi yung mga maikling talutod eh. Yung mga pipituhin o waluhin, walang sisura yun. O, pero pagdating ng nang panahon ni Balagtas na nagkaroon na ng Alejandrinong pinakikilala sa atin, aba, at meron na nagsabing lapu lapuwisiya Tagala is may fasil, oh, edi, well, gagawin nating difficile ito. Oh, din, nagkaroon pa ng uh, magkakaroon la ng sukat na may sisurang siksik, humirap. Humirap. Pero nakita mo, yung mahirap na ginawa ni Balagtas na pagdating kay L Bienvenido lumber maglalagay siya ng the formal Balagtas, the formalization of tradition. 'di ba? May chapter na gano'n yung libro niya. Oh, doon ng informalismo formalize mo si Balagtas. Yung anyo ni Balagtas, yung magiging common na anyo for the next century. Mm -hmm. Na parang makikilala mo na parang siya na yung native form, na hindi naman talaga. Eh, na, pero ano, kaya napakahalaga nung kasaysayang pampanitika na mag, na, na mag, magiging ano, siyang mag i inform doon sa paglitaw din ng anyo. At kaya para para oh, hindi formalismo ka pa rin talaga pero alam mo ngayon kung ba't lumitaw din yung anyo. At yung paglitaw pa ng ibang mga anyo, gaya ng paglitaw ni, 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 ni Abadilia, oh, paglitaw ng bagong anyo pa rin yun. Kaya kahat, mahalaga pa rin yung, yung kasaysayang pampanitikan mo para ma-inform yung anyo mismo. Na sa posisyon ng formalismo, defamiliarization pa rin yun. Dahil yung anyo, pag nakasanayan, ang tendency mo, ang gagawin na susunod ay babago, mm. lilika ng bago. Kumawala. mm -hmm. Sa, uh, yun. Grabe, kaya pang na, MA na, no? Kaya, yun. Oh, yan, natin pang MA na yung discussion. Oh, so, yun naman yan. Nakita mo na, mula dun sa, makita mo yung nakamihas ng anyo, ang tendency ng mga susunod na maka, ng henerasyon mm -hmm. ng mananulat na ay lilika mm -hmm. ng bagong anyo. Kaya, mm -hmm. Okay, form pa rin ang pinag-uusapan natin. form pa rin naman. So, kaya yung ginawa ni kaya yung ginawa ni Balagtas ay pag pag pag, pag pagbabago yung sa, sa nakamihas ng tradisyonal na anyo. Tapos mula kay Balagtas hanggang kina Jose Corazon de Jesus. Tapos yung ginawa ni, ni Abadilla ay pagkalas, pag, pagbali dun sa mm -hmm naging tradisyon na noon, di ba? At kaya sunod-sunod pa yan at marami pa. Ngayon, ang dami pinagagagawa ng mga makata. <laughs> na ibang mga anyo, ibang mga anyo. And I guess, ganun din naman ang ginagawa kahit naman sa, sa narratives, sa kwento. Pag pinag-usapan na yung sa formalism sa, sa, narrative, sa mga, mga, mga kwento o katha, Ganon din naman ang makikita natin eh. Di ba? Kahit yung mga nobilista nga, yung mga tipong nobilista no early 20th century, magkik, ang, ang, ang ang sasabihin nila, pagkalas din yung kanilang ginawa do sa anyo ng awit at kurido eh. Dahil yung mga unang mga, mga kwento talaga, no narrative talaga natin, nasa epiko, naging awit at kurido, pagkaraan, yung mga nobilista, sina Iniego Regalado, kakalas din do sa ganong anyo. Kaya magpoprosa sila, bigla, mm -hmm. di ba? Oh, so, ganon din yun. Kaya, kaya, kaya formalism pa rin yun. Kasi anyo pa rin yung pinag-uusapan. At anyo na may anyo naman talaga yung ginagawa. Kung wala kasing anyo yan, ewan ko kung ano yung ginagawa. Ah. Di diba? Kaya mahalaga makilala yung anyo. Interesante para sa akin yung pagpapaliwanag nyo, sir, kasi uh, ibang klasing bagong formalismo nga siya talaga. Kasi <laughs> uh, nung, nung nag-aaral ako ng masterado, pag sinasabing formalismo, ang pumapasok nga sa isip ko palagi yung anyo. Pero sa pagpapaliwanag nyo, ah uh, na, yung anyo at tumalikod sa talaga sa kasaysayan. Pero sa pagkapaliwanag nyo ngayon, mm -hmm. kailangan isaalang-alang yung kasaysayan nung anyo para makita nga kung ano yung, mm -hmm. kung paano lumilitaw yung panibagong anyo bilang pagtugon, bilang pagkawala, bilang paghulagpos mm -hmm. sa mga naunang anyo. Mm -hmm. uh, minanaman o inangkinman mula sa mananakop, kailangan kumawala doon at kala alam mo kung kung ano yung kinakawalan mo oo oh, oh. mm -hmm. oh, kasi mm -hmm. kung hindi baka nag-uulit ka lang baka mm -hmm. nagawa mo yung nagawa na oh, dati di diba? kaya nga si Alejandro Abadilla mismo mm -hmm. nagsabi bago ka maghimagsik magbilang ka muna ng pantig ayo mm -hmm. oh sa kanya rin ang galing talaga yon mm -hmm. na eh, siya yung kumawala sa, sa tugma't sukat eh oh, pero siya mismo nag nagsabi, no bago ka mag maghimagsik magbilang ka muna ng pantig at kaya nga di ba interesting yun na nung siya ay kumakalaban dun sa tugma at sukat at siya ay kinalaban din ng mga nagtataguy ng tugma at sukat, hindi eh, di ba tumula nga siya ng na nakatugma at sukat? Mm -hmm. At tapos yung isang libro niya mismo sinulat, yung Tanaga Badilya, ay eh, isang buong libro niya yun na panay Tanaga yun. Mm -hmm. Na Tanaga Badilya. <laughs> mm -hmm. <laughs> na ginawa niya rin ng sariling anyo bilang Tanaga mm -hmm. na hindi Tanaga lang. No? 'di ba? Nag nag-iipasa na 'yon. naging sa halip yata, oh, tingnan niyo kung i-verify niyo lang, hindi ko maalala at matagal ko nang pinag-aralan 'tong mga ito. Pero 'yung 'yung apat nagtaludtod pa rin, pero 'yung sukat niya, patas 'yung mga tugmaan niya, may mga mga, mga pagbali sang ginawa uh -huh. sa pagtutugma uh -huh. na na-cute na tingnan at basahin. <laughs> o 'yun. So, de familiarizing the form pa rin 'yun. 'Di ba? Uh -huh. So ganun 'yun eh. Uh, yung yung nakasanayang form, i-defamiliarize mo pa rin bigla. Naalala ko din, Sir Mike, yung mm. uh, tradition and the individual talent yes. TSL. Oh, yeah. uh, oh, napakahalaga nun. Ang henyo ng manunulat ay hindi lang nagmumula doon sa gawa niya, kundi doon sa kaugnayan niya, sa mga nauna pang nagawa. Oo naman. nagawa. Hmm. Pagsulong naman talaga, isang oh. dire hmm. anya, hindi naman ka, hindi ka naman laging bumagawa na ng parang bagong mm. anyo Bago. pagkat mo, Hello, tingnan mo nga sarili mo, nasa angka ka. Maka inuulit mo lang yung nagawa na nung una pa. Di ba? At kaya nga, defamiliarize. So yung defam despamiliarization, ang, ang, ginagamit ko kasi yung Spanish version na despamiliarization. Des familiarization. So, yung, pag, yung, yung mula sa nakamihas na, nakamihas na, may bumaling isa at naging, nagtatag ng panibago at nagtatag ng panibago. So, patuloy at patuloy yung pagde-despamiliarization mo sa anyo mismo mm. ng, kayong, yung, yung, sa anyo mismo ng teksto. Diba? Cute. Ang gandang ginagawa. Oh, pang-level na ng MA. Mm -hmm. Yan. Yeah, patung PhD na yun. Pang-level <laughs> ng pang PhD <laughs> na yun. <laughs> oh, pwede nang tumingin sa malayo. Oo. Oh. Uh, pero, dahil, uh, kulang na yung oras hey, natin. Eh, uh, ano naman. Oh, uh, naku. Um, Pansamantala nating tatapusin yung pagtatalakay Sir Mike maraming salamat sa uh, pagpayag na makasama namin ngayong uh, tanghali sa pagtatalakay na napaka uh, mabunga uh, ng, ng, ng ng talakayan na ito uh, papakilala po ni Claudette ang tampok na manunulat para sa araw na ito Papakilala ko po sa inyo si Virgilio S. Almario at ang kanya pong talambuhay na ito ay nagmula sa pag-unawa sa ating pagtula, pagsusuri at kasaysayan ng panulaang Filipino. Nitong 2003, ginawal kay Virgilio S. Almario ang pambansang alagad ng sining, ang pinakamataas na karangalan para sa mga manunulat at artist ng Pilipinas. Bilang pagkilala sa maningning niyang buhay bilang isang nangungunang makata, kritiko, guro, editor, tagasalin at manggagawang pangkultura. Pinangunahan niya mismo bilang makata at pitiko ang mga mapagbagong kilusan sa panulaang Filipino mula noong dekada 60 si at nagsilbing patnubay sa mga kabataang makata at guro ang kanyang mga pagsusuring pampanitikan at pag-aaral sa kasaysayan ng panulaang pambansa. Isinilang si Almario sa Camias San Miguel Bulacan at nagtapos ng kanyang AB Political Science at MA Filipino sa Universidad ng Pilipinas. Naglingkod bilang editor ng Bagong Kultura, Sagisag, Jaryo Filipino, Magasing Filipino at nahalal na Pangulo ng Kadipan, UP Writers Club at Union ng mga manunulat ng Pilipinas o UMPIL. Nahirang na Executive Director ng National Commission for Culture and the Arts, Director ng UP Institute of Creative Writing, Dekano ng UP College of Arts and Letters, tagapagtatag ng Aklat Adarna na unang programa at serye na mga aklat pambata at ng Sangfil na pambansang sanggunian naman ng mga kagawaran sa Pilipino. Kasalukuyan siyang full professor sa Universidad ng Pilipinas, Diliman. Narito naman po si Jetro para basahin ang isang sipi mula sa kanyang sanaysay. Mula po ito sa Bago ang Lahat tatagpuan sa ang tungkulin ng kritisismo sa Pilipinas. Nais ko ngayong ipanukala ang operasyon ng sapin-saping kamalayan hindi lamang sa pagtistis sa kamalayang katipunero. Nais ko itong ipanukala bilang batayan at instrumento sa pagbuklat ng umiiral na kamalayan sa isang panahon at sa loob ng nagtutunggaling mga lakas panlipunan upang mapalitaw ang lingid at sikil kung hindi man maipadama ang pintig at naglalahong gunita nito sa ilalim o siwang ng makapangyarihan at popular. Sa pinsapin man ng lahat, maaaring mag-ukol ng panahon ang titig sa isang pook sa alinmang sapin, gamitin itong tila binhi ng pagsusuri. Sa pamamagitan ng sipat ay ihanap ng katulad ng puok sa paligid ng kinatagpuang sapin at sa ibang mga sapin upang makalikom ng higit na malawak at masalimuot na pagtingin sa binhing tinititigan. Walang garantiya sa resulta ng bawat titig at sipat. Kailangan ding magtiyaga, matiyaga sa pagsasaalang-alang ng makakaenkwentro mga pag-uulit ng sinag ng sipat. At kailangan maging panatag at magsikap makinabang sa harap ng mga nagtutunggaling piraso ng larawan o dalumat, lalo na't sa lungat o lihis sa nakamihas ng paniwala. Parang walang latoy ang buong paraan ng pagpasok sa sapin-sapin, ngunit para sa nais makilahok sa tungkuling ito, maaari itong humangga sa mga nakahihindik ngunit mapanganib na pakikipagsapalaran, higit na nakahihindik kaysa formal at nakababagot na pagsusuring pampanitikan ngayon na hindi makaigpaw sa paraan ng mapanggaya kung hindi man akademikong pagsulat ng term paper. Mapanganib wika ko rin dahil hitik sa panganib na malinlang ang titig at sipa tungo sa mga bitag ng natibistang pagdakila sa nakaraan. Mabighani sa alindog ng eksotikong adhikain o mailigaw ng nakamihas ng sanggunian sa mga gasgas na landas ng saliksik. O manghina dahil sa aktibo rin laging pang-aaswang ng mga masugid na tagapagtaguyod ng subok na sistematiko, siyentipiko at makabagong kaisipang kanluranin. Mula sa ganitong hakay, iminungkahi ko ang masigasig na paglikha ng sariling instrumento at pamantayan mula sa taimtim na pag-unawa sa pansariling dinamika ng kasaysayang pampanitikan ng Pilipinas ang pananalig sa isang sinaunang simula at ang walang humpay na pagsipat dito bilang malabo ngunit totoong bukal samantalang masikap na tinititigan ang bawat piraso ng ebidensyang pangkultura mula sa naganap na tunggalian ng katutubot ng banyaga sa nakalipas na apat na raang taon, ang isang pangkalahatang balangkas ng bagong formalismong Filipino. Isang uri ito ng marubdob na panggunita sa lumipas ngunit alinsunod sa maaari pang bakasing mga palatandaan sa kasalukuyan at may kalakip na pagkatanto na imposible nang matuklas, na imposible ng matuklas ang orihinal na simula. Nahalo-halo na, wika nga ni Isabelo de los Reyes noon pang labing siyam apat, ang bawat piraso ng kasalukuyan, na napakahirap aninawi ng katutubo sa kalimat may matagpo ang posibilidad dahil sa nakakulapol na putik, lumot, libag, kalawang at iba ng kasaysayan. Gayunman, hindi dapat ituring na patay o naglaho na ang katutubong lumipas. Manapa malaki ang posibilidad na kinasangkapan ito ng kulturang kolonyal at patuloy na kinakasangkapan ng kulturang popular upang mabighani ang sambayanan. Na malaki ang posibilidad na binaluktot at pinilipit ang totoong pagpapahalaga sa ilang nabubuhay na halimbawa sa panahon ng pananakop upang ikahiya ang sarili ng mga sinakop na katutubo na kailangan ng higit na maingat na pagtitig at pagsipat sa kasaysayan upang higit na mapatingkad ang kabuluhan ng maaaninaw pang lumipas. At sa gayon, bawat munting posibilidad ay maging binhi para sa paglinang ng isang radikal na programang Filipino para sa hinaharap. Ayos. Maraming salamat po sa lahat ng patuloy na sumusubaybay sa ayan programa. Kita-kita po tayo ulit sa susunod na linggo. At bukas pa rin po ang pagpapatala sa mga interesadong sumali sa aming samahan ng mga guro ng Filipino sa Sari Sari. Uh, magpadala lamang po ng intensyon sa paglahok sa aming email address na sarisaribooks19 at gmail.com. Maaari din po kayo maging updated sa mga proyekto ng samahan sa pag-follow sa aming Facebook page na sari Panitikan at kulturang Pilipinas. Ayan, muli taos pusong pasasalaman sa ating panauhin sa tanghaling ito, ang aming pinakamamahal na si Sir Mike. Sana po ay masulit ninyo ang labing isang buwan pa <laughs> ng inyong sabatikan. At available pa rin po sa ating FB page ang recording ng lahat ng mga nagdaang episode at season mula season 1 tungkol sa pagtuturo ng Noli at Philly, season 2 na nagtampok ng panitikang katutubo, season 3 na gumalugat sa sari-saring paksa, season 4 na nagtanghal ng usapang fandom, season 5 tungkol naman sa pagtuturo ng Ibong Adarna at Florante at Laura. Season 6 sa tumuon sa kontemporanyong panitikan at malikhaing pagsulat. Season 7 na tumalakay sa pagtuturo ng panitikan sa panahon ng disinformasyon. Season 8 na nagtampok ng Filipino sa iba't ibang disiplina at ang katatapos lamang na Season 9 mga pak sa panitikan at kulturang popular. Maraming salamat po at magkita-kita po tayo sa susunod na linggo para sa panibagong episodyo. Mag-iingat po tayo parate. Iyong napakinggan ang lingguwang palatuntunan tungkol sa panitikan ng ating lahi. Samahan kami sa susunod na pagtatanghal ng Sari-Sari sa Radyo Katipunan 87.9 FM.